Ako gusto magpatato ng full sleeve. Pero ang problema, baka di ako tanggapon. Tano? Arong nga di ba? Arong nga yan, issue tango niya na day acceptable ang may tato. Maybe sadit lang. Pag sadit lang, okay lang siguro. Sa may lang. Sa may lubot ko na lang mapatato ako. Ipapatato ako butterfly. Tago mandiraray. Ay, si buong lubot mo, di ba? Si buong lubot mo, pakpak, tas sa tahaw, ito si butterfly. Dahil nasa inutan ng payo. Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. May pinipempem ko na. Ay na. Alright. Diyos maray na aga aldaw banggi hapon o bahala ka mo kanong oras ka mo magdadangog kang podcast na ini. Kasi ang podcast pong ini, ang recording pong ini, para sa podcast. Yeah. So kung di man ka mo di madangog or di nindo halata nawara ako sa sadiri ko ay. Sabi ko, cut. Dahil pwede nung madangog kasi pag nasa Spotify na, pwede maski anong oras pwede nung madangog ang taga Bicol podcast. Ini ang number 1 podcast sa Bicolandia. Yan diba? Baga. Sa kami lang, sa nahiling ko kaya sa Spotify, kita lang ang may pinakahalabang episodes. Ang iba kaya, garo nagpuroon sana. Tapos, dahil mo na ipadagos. Garo, kita ang natinang mabitay Mabitay. Garo, ining saro kong kaibahan. Garo, nagpapapugi pa sa sa camera. Pero anyway, bati yung taga-boss na na nagdadarang sa Satuya. As in, dahil nito paglingawan, duwang episode, ang kikibuntango niya na aldaw. At yan, pag-ulayan ta ang issue ni Lea Salonga. Ngunyan man. Lea Longasa. So ngunyan, ang gigibunta, pag-ulayan ta ngunyan, ang manunungod sa... Ay, ano ba na? Dahil na mo naglugod kita. At na mo naglugod kita. Magkurumustahan mo naglugod kita. Iyo nga ni. At yan yung topic niyan. Siguro ang top... Ihapot ta sa inda si mga mabali. Iyaputin sa inda. Pwede mag-join, di ba? Pwede sila mag-join. Join ka mo. Tanganing makialam ka mo sa satuyang ulayan ngunyan. Iyo. Uy, araw mo paring Linus, gusto ko lang bation si mga si ibang mga content creators na nagsusuporta sa Satuya. As in, ang Love Radio Naga, magkakaigwa naman sinda ng podcast. Kabisyo Podcast. Yan. Dahil nindo pag nangugo niya. Dahil nindo palampason yan. Yan. Sara sa mga Dahil nindo palampason yan. Pero, bago nindo dangugon, kami muna. Ayan si parang DJ Rico Pañero, Marina Aldaw. Tigme-message ko yun. Tapos sabi ko, i-guest ko. Dahil nag-guest. Ay, nagsimbag man siya kang inot. Kaso siguro, busy. Pero, dako lang siguro ang dako lang ginigiribo sa buhay. Siguro, baka kay paning TF. Wah! Dahil. Aram po yan, bistado ko yun eh. Siya nag-initiate, siya nag-volunteer na mag-guest man sa Tuya. Saka sana magkaigwa pa kita ng guest na ibang na content creators. Danguguntaan sa indang mga boses. Diba? Dangugunta kung ano man ang intensyon ninda sa buhay. Ang pangarap ninda sa buhay. Kung ano na lang ba, Uy, so pala, nadangog ko ang episode kang Cool Pals, itong latest episode kang Cool Pals. Itong, patawarin mo ako, di ba? Ayan. Naano ko duman si sinabi ni Muman na ang buhay talaga sa United States or sa ibang bansa talagang iba.
talagang grabe. Nagrabe ang pagsakit. Sabi nga ni Ininda na kaipuhan pa ang mga duwang trabaho, tulong trabaho, para lang mabuhay. Imagineon mo kung nasa ibang bansa ka, puro ka na lang trabaho. Yan sa'yo na ang buhay mo. Diba? Tama. Kaya, di ba may na-meet siya na sa Duman, 3 jobs. Naka 3 jobs siya. 3 job. Sabi ganito dati ni Kuya Jobert, hinapot niya dati sarong lalaki, magayuno ng kotse. Garo siguro, di ko alam kung BMW or ano eh. Sabi niya, pare, ganda ng sasakyan mo. Talaga, ganda yan pare. Saan ka ngayon pupunta? Pumunta ko ng pangatlong trabaho. Ay, syempre, para mabayaran lang si Auto, di ba? Pero ang nangyari kaya si Ino to trabaho para sa papadara sa Pinas. Si ikaduwa sa kasi tulo para na yun sa imo. Or pambayad, iyo. Oo, diba? si mga daily expenses. Si mga pang-iri Starbucks. Si mga pang-buffet. Taligdi ka sa United States, pag may ka ng kwarta, kung gusto mong or maski sa ibang lugar. Kung gusto mong masulit ang sa ibang kwarta, mag-buffet ka na lang. Di ba? Iyo, tama. Itong papaputokonan sa imong bituka. Papaputokonan sa imong bituka. Imbis na mabuhay ka ng alawig, Pero, maano lang ako duman sa sinabi ni Muma na I beg to disagree na mas masiram ang McDo sa In-N-Out. Mas masiram ang In-N-Out. Ang tao kaya? Iba-iba ang panlasa. Maski... Baka namahalan. baka naman. Malay mo. Pwede. Kasi may... same man lang price. Parehas. Parehas man lang. Di man nagkarayo yan. Kaya, mas mahal ang mas mahal ang McDo. Pag nilibre mo pang ibang tao, yan, dyan nagmamahal. Pero anyway, ang armang kinagayon kay Digdin sa ibang lugar, sa ibang bansa, mainasin lang itong, day ka na dinideprive na magtrabaho. Maski anong sitwasyon mo sa buhay, maski gurang ka na, pwede ka magtrabaho. Basta kaya mo pang magpatos ng burger. Diba? Kaya mo magpritos dyan. Ang iba nga ni Gorang nahiling ko, nagsisigid pa sa tinampo. Digdi talaga sa US, sa Jollibee, lalo sa Jollibee, may iling ka dyan na 70 years old na si Lola, na Pinay. Pero nagtatrabaho pa siya. Maging kaya sa Jollibee? Kasi dry foods yan eh. Dry foods. Makisindang sabaw. Pag ang gurang nilag mo sa may sabaw, day mo araw, mahulog ang pustiso kayo. Sa oras. Grabe na! Ma'am, eto na po yung sabaw nyo, nahulog sa pustiso sa Ma'am! Yep. Uy, daw pati nasa 70 years old ang Pinay na si Lola. Mahigos manggirara eh. Kaya, daw kung sa Pinas, pwede pang magtrabaho ang mga araw kaya, di ba? Pwede pa man magtrabaho, kaso ang company, daiman nga ni inaako. Kasi nga gusto nila fresh. Gusto nila fresh. Di ba? Bakong itong luwas ng ugat. Bakong itong letter R. Bakong Uy, grabe ka. Baka madali kita. Baka kita. Ano nga po dyan? Mabash kita eh. Mabash kita eh. I-cancel kita ang kapwa tabi ko lang. Joke lang po ni. Pero anyway, ang pag-uulayan tango niya na Aldaw, yun itong manunungod sa pag-acceptar sa imo sa trabaho. Yan. Dawa igwa kaning tattoo. Yan, di ba? Deciding di mga tatuan. Yan. Taas ang lubot. Ang kasi ang issue diyan, may nahiling ako or may nahiling kita duman sa post. Sinare sa kuya ni Paring Lino, sabi sa kuya. Hilingon mo ngayon, magayon nga ng pag-ulayan. Kung sarong establishment diyan sa Naga na ang nangyayari is Naga ba 'to, di ba? Naga. Ano sabihin ta pa ba ang establishment? Day na tabaka. Day na muna. So, ayun na nga nito. Duman sa sa requirements na sinasabi nila, bawal ang tattoo. Yan. Nakalagi yan, duman. Number 1 pati. Number 1 siya. Number 1 sa qualification. Baka may phobia ang HR sa may tattoo. Ay, naman kita. Di ba? Baka kasi nilag bawal may tattoo. Or baka preference kang may sadiri kang company na bawal ang may tattoo.
Yan. Yan. Sa company. Oo. Ano sa apot mo? Maya. Day, Ang, sige, ka na. go ahead. Nawala na kasi sinabi ko. Day, ano kaya, para sa kuya kaya, nagdedepende ang tattoo. Para sa ko, okay man lang maghigpit. Pero, okay lang na dapat, okay lang na sinda na may tattoo, magtanggap sinda may tattoo. Pero may ugwang, exemption to the rule na inaapod. Na sabinta na lang, at least, kung ang trabaho mo, itong naka-long sleeve, okay lang. At least natatago siya. Natatago. Okay lang. Oo. Pero paano man Okay. itong hiling ang tattoo, okay lang taday man kaipuan sa Day man kaipuan sa trabaho na maski may tattoo ka, bahala ka. Pero ang tattoo mo man buto. Di ba? Siyempre, maski pa paano kasi, for me, ako kung may company ako, siguro halimbawa may business ako, ano man ang pakialam ko kung may tattoo ka. Pero as long as ang tattoo mo, bako itong garo vulgar, na itong nakaka-offending ibang tao, di ba? Halimbawa, baga, may tattoo ka, nakahiling mo dyan, mga taga-iriga, mga ano pa dyan. Di mo tapusin. Mga para-papablo. Yeah? mga taga-naga, dakulang mga arug na yan. Di ba? So, depende pa rin kasi sa tattoo. For me, depende pa rin sa tattoo. Di ba? Ako kaya, ngunyan, may mga baguhan kaming, empleyado sa tig-workan ko ngunyan. Kung mailing mo talaga, sinda kay ang the uniform is polo. Garo naka-polo. Hanggang digdi lang. So, may babae mismo ha. Babae. Tapos, ang tattoo niya talaga, iling-iling digdi. Kung ilingon mo talaga, garo na, mati ng pag-ilingon ang tattoo niya. Kasi, init na inot, garo hiwa-hiwalay kaya ang tattoo, garo aro ganin, para aro ganin. Suway-suway. Bako itong full sleeve, no? Bakong itong garo baga may concept. Itong sa iya mayo. Garo lugod pangit ilingon. Tatong about sa sa pag-ibig. Yan. Ini si saro ko ng ex. Ini si kado ko. Manusun man talaga. Di ba? Magayon itong tattoo mo full sleeve, ito talagang art na buong-buo. Yan. Diba? Okay, magpatato ka itong sa Flame of Reka. Di ba? Sige. Pero okay to. At least okay to. Na diba? tago-tago. Pero kaya may mga, araw kang mga chef me. Ang mga chef me, talagang full sleeve. Sinda magpatato. Oo. Or, kung bako man full sleeve, may concept. Siyempre, gusto ninda sa kusina. So, ang tattoo ninda all about kitchen. Ang tattoo ninda. Permiyan may kutsara, tinidor, or knife, or sometimes itong fish, may mga octopus, na araw kaya. Kutsilyo. Yan, kutsilyo. Ako nagpaplano ako dati. Actually, gusto ko man magpatato. Ang iniisip ko katong ipatato sa hawa ko, itong herbs baga. Kasi ako mahilig ako magluto eh. So gusto ko magpalag dyan ito baga mga herbs na, halimbawa, oregano, thyme, rosemary. Okay, kung bako, full sleeve siya na burak. Ha? Full sleeve siya na burak. Garo siya garden. Iba't ibang klase? Sarong klase lang ng burak. Santan. Kadakulan burak. Pero gusto ko talaga magpatato. Tapos, sabi ko sa sarili ko, pag tato na kasi, yaw na dyan permanente na eh. Diba? Ako kasi artist, diba? Ang isip ko pabago-bago. Pero itong baka mangyari, nagpatato ako, pagsisihan ko, baka pahali ko, patanggal ko, di ba? Mahal pati pa nagpapatanggal. Pero pangit pati, itong may bakas. May bakas na siya pag pinahali. Na hinali muna. So, para sa kuya, okay man lang eh. Okay naman nagtato as long as tago. Para sa as long as tago. Ang kasi kaya, ang halimbawa, ang magayon kasi, ang nangyayari is, dapat kung makuha ka mo dahil ka mo pwedeng tato, kung halimbawa ang company nindo is about skincare or skin line, di ba? Di ba? Paano mo masabi na effective ang sarong sabon?
Di ba? Kung tatuan ka, di mo, Yan. di mo araman kung nagputi ka o di Iyo. ba? O ano pa ang mga trabaho na di man kaipuhan talagang di man kaipuhan, di ka pwedeng may tato. Mayo na eh. Dikit na lang eh. Oo, kasi normally naman talaga, may pakialam ang tato sa sa trabaho mo eh. Tama. Ang nangyayari kasi sa sa sosyedad, lalo na sa Pilipinas, kapag may tato ka, garo nililabel ka na as katong panahon. Katong panahon, Garo ex-con. Yan. Garo ex-con. Kasi di ba pag salog ka kang selda, pag luwas mo, may tato ka na Iyo. ning Jesus Christ, pero ang mukha, garo kay Satanas. Ayun, tumod ako dyan. Kasi di man talaga true artist, di man talaga mga para drawing. Kumbaga mayang libangan, di ba? Mayang libangan tadawan sa diri mo. Iyo. Pag araw ka to mga tato, siguro talagang questionable na to para sa sakuya, kung saan kahali. Pero kung nakalaya ka na, ibig sabihin, garo nagbagong buhay ka na or whatsoever. Pero, may man siyang epekto duman sa itatrabaho kan sarong tao. Di ba? Halimbawa ka tong sarong company, di ba, na sa Naga, nagsabi na, bawal ang tato. Pero ang trabaho mo, nasa kitchen ka man lang, nasa kusina ka. Iyo, tago ka man lang. Tanong tayo kaipuhan. Di ba? Iyon no, halat lang daw. 'Di ba? Tapos ano pa ang mangyayari? O halimbawa sabihin ta ng servidor ka. O ano man kung may tato ka, siguro day man siguro makokontaminate ang pagkakan dahil may tato ka. 'Di ba? Iyon no. Kasaka ang itong company na to go man lang siya, 'di ba? To go company. To go company siya, 'di ba? Kasi Day man siya, man siyang itong maserbi na, sir, ini na po ang pagkakanin do. Day man baga. Oo. To go siya. Grabe pala yan. Grabe may discrimination. Iya. May diba? may bakas ning nakaraan ni. may kulog buot ni. Yan. Siguro nga, sinakaagaw king ex niya. Tatuan. Tatuan. Di ba kaya day lag. Pero sa sakuya kasi, pag sinabi kasing may tattoo, garo it's form of art. Normally, di ba, pa nagpapatato ka sa Pilipinas, talagang mabayad ka ning dakula. Tama. Di ba? Gura anong patato mo? Sa ko, $100. Yan na sinabi mo. 200, sorry. 200, so mga nasa 10,000. Pero na kaya ilugon mo man? Ganda ko lang color na nilag. So, ayo. Ano yan? Anong tato mo? Feather na may iba-ibang kulay. Ayo. Tapos, si pangalan ni Agum ko sa kaniaki ko. Pero kung pinagibo mo yan sa preso, siguro libre yan. Pero ang kakaluwasan kayan, palapa ninyo. Baka itong sana na. Feather. Itong sana. Tapos Anong ibig sabihin kan tatong yan? Ang ibig sabihin kayan, family. Family. Alibata. Ayo. Ang sarong funny lang ako. Ito ang mga Pilipino nagpapatato ng Chinese. Yan. Pero baka man ng Chinese? Why man relation sa pagiging Chinese? Iyo nga ito bagang mapatato ng Chinese kasi gusto ninda haputon sinda. Ano man yung meaning kayan? Iyo. Di ba arog ka ning sako? Maig na iling ni masabihin, ano man yung meaning kayan? O di sasabihin ko family. Ano yan? Ulod po ngayon natigbo-buwan ng suka. Kaya naging arog ka yan. Di, may nagsusurat nga itong Arabic. Yan. Kadakulan. Diba? Hali na yan sa Middle East. Ayo. May mga questionable kasi na na tato na dahil mo man maintindihan. Pwede ka man kasi maglag dyan ng Tagalog na lang or tataramo na lang para at least maintindihan kang tao. Diba? Ako ito gusto ko magpatato sa Sabi ka tong magurang ko, di ba pag marilingawon ka, sabihan ka itong magurang mo na, tato ko yan sa noo mo, tanganing pirmi mong magirumduman. Di ba? Pero kung itatato sa noo mo, paano mo man mahihiling? Yan. Di ba? Dahil mo mahihiling. Mahihiling mo lang siya pag nakasalming ka. Yan. So, inang sarap pa dyan ng mga Pero gusto ko talaga itong magpatato, itong garo play button. Gusto kong inalagdig play button. Uy, wag yun.
Garo itong play, tapos pause, and then stop. Next year, oh. Patato ako. Pag nag-ano na, Gusto ko mag-iyo ka. Pag nag 1 million listen na ang taga Bicol Podcast, mapatatawa ako. Di ba? Dawag na nindong sa Spotify day paglingawan at taga Bicol Podcast to the world. Pero kung may budget talaga, ako gusto magpatato ng full sleeve. Pero ang problema, baka di ako tanggapon. Tano? Arong nga di ba? Arong nga isyo tango niya na day acceptable ang may tato. Maybe sadit lang. Pag sadit lang, okay lang siguro. Sa na lang. Sa may na lang. Sa may lubot ko na lang, mapatato ako. Ipapatato ako butterfly. Tago man giraray. Nilago no. Ay, si buong lubot mo, di ba? Si buong lubot mo, pakpak, tas sa tahaw, ito si butterfly. Dahil, nasa inutan ng payo. Okay, magpatato ka ng tulong kobra. Pero ang saro, dahil mo na ipatato. Sabi niya, tulong kobrang ngayon, pag nahiling, saan nga pang tulo? Uyo, nagkakalay-kalay. Maluluya. Diba? Sabi nga ni Kato, depende ngayon sa para tato. Ang may mga magagaling magibo. Tapos may mga maluluya. May saro da ang nagpatato, maluyahon. Nagpatato ning kalayo kang hayupan na puro. Nawara si kalayo. Naging abo. Nawarat si Songo. Di ba itong tato baga sa itong tato baga sa pelikula. Dahil ko aram to itong sa pelikula na agila. Tapos after ka tong bugbugo, naging sisiyo. Yung mga, dahil ko naging fried chicken garor ka yan. Di ba? Oo. Di ba? So, anyway, there's a lot of things na pwedeng garo pwedeng i-consider ang mga taong may tato. Actually, daiman sinda kaulangan sa sarong trabaho di ba? Halimbawa, saro ka na lang na sabihin ta na lang, saro kang driver na may tato ka. Ano man epekto ka yan sa pagiging driver mo. Siguro kung kaya mo man magampanan ang trabaho mo bilang sarong tao or bilang employee or empleyo. Yan. Pwede mo siyang gibuhon. Pero naman sa mga company na nagtatanggap ng trabaho na may mga tato. Sana, anong apo dyan? Maging open-minded. Ayo. Kasi nakalag kasi duman sa mga tugang. Mga tugang. Ang nakalag duman sa niya, duman sa qualification niya, is no tattoo. So, number ibig sabihin, number 1, no tattoo. So, kung ang mangyayari, pag sinabi niya tong no tattoo, dapat all over the body, i-check ninda. Papahupaon ka para lang sabihin na mayo kang tattoo. Di ba? So, pwede ka maghambog. Kunyari, nag-interview, pero natago man, di ba? Paano pag naghapot, masabi ka na may tattoo ka? Di ko sasabihin. Ako company na Aruken, nagsasabing no tattoo, tapos ang tattoo ko dahil man visible. Ano man ang pakialam ninda? Di ba? Ang hanap ko trabaho. Tama. Ang hanap ko makapag-income para masustentuhan ko ang sa kuyang pamilya. Tama. Di ako naglaog para lang sabihin mo na na para i-judge mo ako na may tattoo ako. Di ba? Kasi very very wrong niyan sa Pilipinas. Actually nag-iisip man lang kayan si mga gurang, si mga pawara na ng generation. Kasi ang nangyayari kay kadto is that ang pag-iisip ninda sa mga may tattoo, garo adik-adik ka. Di ba? Tama. Garo may background ka bilang ex-con, aro ka yan. Yan. So garo pangit siya. 'Di ba? Kung mawara man sinda sa kinaban, so yun. Grabe. Diamond. Diba sa mga tao, sa mga panahon ko niyan. Siguro kung makahiling ka muna ng taong may tato, don't judge them. Di mo sinda husgahan tulos na sinda may tato. Baka di mo aram ang tato ninda mas mahal pa sa buhay mo. Di ba? Kasi halimbawa ang ibang mga nagpapatato, tigpapalag ninda ang picture kang mahal ninda sa buhay. Di ba or nagpapatato ang iba na may remind sinda na ini ang kagadanan kang or ini ang pinangaki. Di ba? Garo
every tattoo sa buhay ta, dahil man yan nagpapatato, na tara, palag kita ning tattoo, dahil man yan eh. Kasi bago man ang sarong tao, bago man nagpapatato, pinag-iisipan man po. Tato. Yan. Ang iba po, napipiritan. Araw ka tang hali sa preso. Ayan. Kasi, di ba? Or di ba minsan, halimbawa, hali kang preso, paditatuan mo ako. Para pag makaluwas man ako, just to remind me. Di ba? Na yan. Nagsama tayo sa loob ng kulungan. Iba pala si ano. Ang tinato, si Date. Si Date na ano. Kung na rin siya nakulong. Diba? So, yun ang yan siguro ang sarong sinyales. Kung data dapat sinda husgahan. Iyo. Daw, ako ka to, di ba si first na tato ko, bago ko magpatato ka to, as in, out of respect lang, hinapot ko pang manager ko kung okay lang na magpatato. Tas, nagsabi man sinda, okay lang da. So, nagpatato na ako. Garor ko yan. Kasi syempre, kung masabi man sinda ning habo, di na muna ako mapatato. Diba? Iya. Kung kaya kung kang naraman kung nagsabi na sinda iyo, di, nakaduan ako. Diba? Kasi ang nangyayari kasi is that, araw ka tong nahiling ko sa Facebook, na itong very look professional sinda, professional looking, naka-coat and tie, tapos, kang hinuba ninda, tatuan na maray. Pero professional pa yun na, doktor, nurse, architect, di ba? So, ibig sabihin, may talagang kaulangan ang tato para magimpanan mo ang trabaho mo. Yan. Tama. So, anong adal tama ko adig di paring Linus? Okay lang magpatato. Basta, responsable ka sa trabaho. Eyo. Para sa anong advice mo duman sa mga company o sa mga negosyo? Or para sa mga businessman saka businesswoman na please, dahil po nindo i-discriminate si may mga tato, malay nindo, itong taong may tato na to, ito pa pala lang matabang sa Indo na para mas mapalago pa ang negosyo nindo. Ako pa ang siguro ang adal digdi. Like ko sinabi ko na sa bago eh. Kaya yan. Pero actually sana nga ni talaga is respetuhon ninda si mga taong may tato. And then duman man po sa nagpapatarato. Siguro kung basta sana ka mo nagpatarato, dapat siguro, sabi nga, di ba, ang kada tato nindo may simbolo yan. May meaning yan. So, dapat bago nindo ilag sa hawak nindo, pag-isipan nindo. Di ba? Bakong itong basta-basta na sa nakamuralaag. May man ako sinabing, maraot dyan sa mga tato nindo. Pero, what I mean, bilang nagpapatato, siguro, pag-isipan nindo. Kasi pag nilaag na nindo yan sa hawak nindo, forever. Saka ang kinagayon lang kasi ng may tato talaga is that pag may nangyari sa imong disgrasya, pag nagpurak ang payo mo, nabungguan ka dyan sa tinampo, dahil ka na nabisto, pag nahiling lang si tato mo, maaraman kung sisay ka. Tama. Diba? So, saka sa mga krimen man. Madali ka man matukoy. Iyo. Diba? Kaya siguro dapat ang tao, gabos na tao, may required na tato na. Diba? Iyo, tama. Iningi ako pisot ang tatukan eh. Si nga yan eh. May di ba mga gang? Kasi ang papa ko ang papa ko may tattoo din eh. Base duman sa organizations ninda. So, garo na yan, naaraman ninda na, ayan, member yan. Garo kapatiran yan. Garo, yan, partners yan. Ayan. Alright, ini si Juan. Ini si Linus. Ini ang podcast na ginimo para sa mga Uragon. Ini ang taga Bicol to the world. Uy, magbali daw ka mo mga kanatong natics. Katatong natics.